Good day to everyone. Again, this is Raby. So the reason why I'm doing this recorded discussion and video as well, it's na yung mga estudyante nga nagreklamo about sa Tombertal class, which is most of the reason kay dili ka kuwantay lang mga data or internet when it comes nga magkandak o Google Meet sa klase. So the reason nga kinahanglan ako ni himuon is just for the sake of you nga pag mulat mo ano nga discussion, so pwede na siya balik-balik og lantaw. If there are some misconceptions, so lantaw ninyo balik-balik until sa makuha ninyo ang point nga gusto niyo masabtan. Okay, so the content of this discussion is all about HTML and CSS. So for the web development or the object-oriented programming itself, so we start from the building blocks, ang katong pinaka-basic niya. And before we'll start from the main topic itself as the object-oriented programming. Okay? So we'll discuss first the HTML and CSS. Then before we'll proceed to PHP. Okay? So the topic that we'll be discussing will rely on this website, which is w3school.com. So, ang content nga gamiton nako na address sa w3school.com din, which is mo na ang mga resources ninyo nga pwede ninyo gamiton as well as pag mag-develop mo og website pohon. So, it's a good resource for you if na may mga dili matiman-an nga mga coding unsa ba. Okay, so w3schools.com. So, mo visit ani nga website for a while. So we'll discuss on this discussion about the HTML basic as well as the HTML elements, the HTML attributes, and HTML headings, paragraph, styles, and formatting. Now to start with, so we'll define first what is really HTML. Okay? So since HTML og CSS siya, so we'll start first from HTML, then we'll create another video also for CSS. So again, HTML is the standard markup language for web pages. With HTML, you can create your own website, and HTML is easy to learn and you will enjoy it. Okay. So pinaka-basic mo na siya. Think of it nga mura kag kana bitaw gatukod ka sa ka-building, you'll start from the materials o ang iyahang mga blueprint nga. So we'll consider that as an HTML. So what is literally HTML is? So again, HTML stands for Hypertext Markup Language. HTML is the standard markup language for creating web pages. Again, HTML is not really a programming language but it is considered as a markup language. Okay, mo lang siya ang building blocks para maging mo og website. HTML describes the structure of a web page. HTML consists of a series of elements, which will be discussed later. HTML elements tell the browser how to display the content. HTML label pieces of content such as this is a heading, this is a paragraph, this is a link, and etc. So, mora to ang sa introduction lang a part class. So, we'll proceed to the main coding exercises itself. So, ako aning i-transition from the display capture.
Okay, so I hope visible siya sa uban. Tapos na ako niya. Okay. So mo ni siya ang W3 school. So from the start makita ninyo ni nga kuno kanang ingani ang iyahang environment sa pagsugod sulod ninyo sa W3 school. So we'll start from the learn HTML. Okay? Um with the testimony uh me as a developer not really kanang mismo senior na gid siya. Diri ko naka-cut-on the way I develop some of the websites or projects nga akong gihimo for my own. Okay? So diri mo ni ang ako ang kuno mo ni ang ako ang foundation nga naka-cut-on ko og web programming or web development. Okay. So we'll go to the editors, HTML editors kay human na mag-discuss sa introduction. So the way we build our website, we'll be using a notepad or an text editor itself. So a simple text editor is all you need to learn HTML. So learn HTML using notepad or text editor or text edit. Web pages can be created and modified by using professional HTML editors. However, for learning HTML, we recommend a simple text editor like Notepad if minimalist ka, if memorize yun nimo ta ng mga syntax or elements. Or text edit pag sa Mac. Okay? So we believe in that using a simple text editor is a good way to learn HTML. So these are the steps below kinahanglan i-follow the way we start with the HTML itself. So pwede ito mo gamit og notepad by I suggest we use kanang mga text editor nga naa karon which is free. Now the reason why I choose web development is wala siya kanabitong specific requirement the way mga maghimo ta or mag-develop ta or mag-code ta. Comparing to the other programming software nga naa siya mga system requirements. So pag sa HTML, even though nga na Celeron or Pentium lang ang imong laptop, so pwede na ka mag-build og website or HTML nga coding. Kaya nga naman, Notepad naman itong gamiton is composed of script. Okay? So the way we started, so open the start screen and hover to Notepad. So kabalo na ta na from the basic. So search na nato diri ang Notepad. Okay? So for me, since kay kuha naman kanang dinalian man ni siya. So pwede ra gyapon ta magsugod. Mo follow aning mga tutorial. But I suggest nga i-follow ninyo ang usang i-recommend nako para mas dali para sa inyo ang part. Okay? Kaya pag magsugod bitaw ta sa pinaka basic gid kayo, which is ang uban dili na kayo siya necessary or essential para sa inyo ha. It's because I'm preparing you sa inyo ang kuno OGTCP. Okay? So, write some HTML sa step 2 na ta. Write some HTML, write or copy the following HTML code in the notepad. Okay, mo na siya ang example niya. Okay? So, dili sa nako ipakita ang kanang hand-on-hand coding later na. Introduce lang nako ang basic syntax niya. So, man ang syntax niya. Okay, so later we'll be talking about what is really doc type, every elements of this HTML code. Pag sa notepad, ingani ang forma. Pag sa notepad lang. So there are some text editor nga ginagamit nowadays like Notepad++, Sublime, Atom, kana or Bracket.
So I suggest to everyone, mogamit po ka ng Sublime kay mas fast pa siya gamiton or a VS Code. But for me, mas na-prefer ko nga mogamit og Sublime. So the way we save an HTML page is that save the file on your computer, select the file, save as, o sa itong directory na to siya i-save. Since kay nag-post na ko og katong um, pausan mag-install sa kuno sa SAMP. So we'll be going through the SAMP server itself. Okay? Para mas masabtan na to niya. So pwede siya i-save as HTM, the name file or index HTM or and set the coding to UTF-8. Nganong na may UTF-8 sir? It's because naamang goy part sa browser mo gud nga dili siya mo read og mga special characters like enye. So mo nang reason nga naata UTF-8 sa encoding niya. Okay? So tip, you can use either HTML or HTML as file extension. There is no difference. It's up to you. But I suggest HTML gud gamiton na to, okay? But not literally HTML all the time. It's because mo proceed man ta sa PHP. So step 4, view the HTML page in your browser. Open the save HTML file in your favorite browser. Double click on the file or right click and choose open with. So depende na sa tuwa asa na to siya i-save, which is ang HTML, wala man siya gi-rely og server pamagod. So mo ni. So it's either unsa nga browser atong gusto ipa-display siya. I-open with lang nato. So it's either Microsoft Edge or Chrome or Firefox ba siya. Okay, so dili na ko mo dig in diri na ta sa basic ha. I hope ko na siya kanang simple lang or dali siya sabton sa inyo the way I explain it to you. But don't worry class, ako aning ipakita karon hanon coding ha. Wait lang kay medyo hina yung internet. Unta na may pasensya nga maminaw mo lang to ani nga video kay para masabtan gyud ninyo. Okay, so in this chapter, sa basic na HTML basic. So in this chapter, we will show some basic HTML examples. Don't worry if we use tags you have not learned about yet. Okay, kay explain naman nato na siya. So HTML documents. All HTML documents must start with a document type declaration which is doc type HTML. Okay? Mo na siya. I-assume nato na siya nga most of the time nga mag-code ta pag sa HTML, mo gina-start niya sa pinakauna. Okay? The HTML document itself begins with HTML and ends with an HTML with a backward slash. I don't know if backward slash ba niya siya or forward slash. So, kamo na yung mag-igo. So meaning, pag open tag, na apoy closing tag. Timanan nyo na ha. The way ta nga mag-code sa HTML, so the way we start from the open tagging, automatic mag-close tag din ta. Okay? Para dili walay ma-miss na coding pag kamo na ang mag hands-on. Kay I experience one of my students before, ginauna nila ta ng mga opening tag kay naaras lay ginakopya. Tapos pag run nila silang code, dili na mo gana kay naas lay nalimtan nga mga close tagging nga kuno sa element sa HTML. So mo na ang mga reason nga kinahanglan nga every time nga mag-open ka, automatic i-close line nimo. Okay? So the visible part of the HTML document is between body and closing tag ng body. So mo gini ang mismo main interface niya sa sulod nga makita nato, which is kani na diri kana. So above is the heading na ni. Okay, mas masabtan yun na unya. So we all know na mao ni ang kanang document type declaration, and it close with open tag and close tag HTML. Then si body
open tag i-close tag, then sa sulod ana niya mo na ang kanang my first heading. Now pwede na to siya i-test. So click na to ning test it yourself. Kana. So usay output usang code niya diri mo na mo gawas diri. Okay? Klaro ta? So pwede ra pud ninyo na i-test sa inyong kaugalingon kanila sa w3school.com para ma-practice ninyo inyong kuno coding skills. Okay, so the doc type declaration represents the document type. So, and helps browsers to display web pages correctly. Mo ang purpose niya nga natay doc type. It must only appear once at the top of the page before any HTML tags. So, meaning, every time nga mag-start ta, nagining document, doc type HTML. The doc type the doc type declaration is not case sensitive. It's either mo i-type nimo siya gamay ba or dako. So the doc type declaration is for HTML5. Since kay karon na naman ta ga-evolve naman ta, before it is called an XHTML, HTML now karon nahimo na siyang HTML5. Namo siya mga version good. So HTML headings are defined with H1 to H6. Okay, nga tags. So H1 defines the most important heading, meaning katong pinakadako. H6 defines the least important heading. Okay, mo ni ang example niya sa kuno. So this is a heading. Kana. So try it yourself daw. Okay. So pag ma-check ninyo siya, H1 is the most greater text nga makita nato sa tong browser, and H6 or the header 6 is the smallest makita nato. Okay, para mas masabtan ninyo ang kanang kuan nato. Ang discussion nato, sige mo kwanta, mo dig in ta sa mismong coding. Okay? I hope everyone nga nakita na mo sa katong introduction sa pag-install sa SAMP. So ingani na siya ang pag-work ana niya. So given nga na kay SAMP, okay? Search ako ng SAMP control panel, then click ng control panel. Okay, wait. So in our case, kanis ako given na ni nga naka start na ni ang kaning Apache og MySQL. So assume na to nga naka-stop na sila. Okay, mag-require pa ni siya ko ng permission. And also kani si MySQL. Sa MySQL ang i-handle mo guni ang database mismo. Then si Apache is unsa tong naa sa sulod sa server. Okay, so by the time nga mag-open mo control panel, ingani ang iyang kuno ang iyang UI or user interface. So ato ang i-click ang start sa Apache. Then if na siya prompt, to lang siyang yes. Then as well as MySQL. So ana lang, mao na nato himong practice sa Apache og MySQL. So start nato si MySQL. Then nag-prompt siya, then click yes. Okay, so ingana na. So meaning pag nag-green na siya, good to go na ta. Okay? Pag nag-red, so naay something wrong sa to ang control panel. So pwede na nato siya i-close. It's either minimize ba ni or i-close. So sa ako ang part, ako na siya i-close. Okay. O karon para mo start sa tong coding sa HTML, ato ang i-redirect mismo ang katong directory mismo sa kuno sa SAMP nga wherein asa ta makaran sa tuang mga code sa HTML. So by the principle, so na siya located sa local DC. Okay? Local DC, then naana sa ubos si SAMP. Wala na siya nakasulod sa program files. Naana siya diri sa folder nga SAMP, nakalahi siya. So i-open nato si SAMP. Then after kay SAMP, i-locate nato si htdocs. Okay? Timanan nyo na ha, balik ta. Sa sulod sa local DC,
i-locate nato si SAMP nga folder, then htdocs. Okay. So muna na. So diri na ta mag-create sa tuwang project sa htdocs. Since kay daghan na mga project, pwede man siya nga kanang diretso na ta mag-HTML diri. Daghan mo mga project, so lain po kay mabungkag di siya. So mag-create ko diri og new folder. Okay, in your case, same ra gyapon yung himuon. So mag-create kong new folder. Um, ako siyang i-rename as prelim underscore topic. Okay? Then underscore OOP. Enter. So, dira sa sulod, ako na siyang i-open. Okay? So, ako ang gamiton nga text editor is kanang Sublime. Mo ni ha? So, asam na pwede ma-download ang Sublime source? So, search lang niyo diri sa Google ang Sublime. Okay? Sublime text. So, magawas na ni si Sublime text. Click na to ni ang website niya. Actually, gaan rin niya na sa siguro 50 MB rin ni si Sublime Text Editor nga kwan. Then, download for Windows. Then, you're good to go na after ana niya. Okay? So, mo niya iyang sample nga kanang layout environment sa sulod sa Sublime. Okay, so continue ta. So, akong gamiton nga text editor is Sublime. Okay. So, given nga na ako open kato ni last discussion nato nga wala na ako na save. So, ako ni close para back to kwanta. Back to zero ta. So, itong gihimo ganiha, nag-create og folder which is called prelim topic OOP nga naa sa sulod sa sa local DC, SAMP o htdocs. Okay? So, mo to i-locate po nato. So, sa side sa SAMP, I mean sa Sublime, click na to ning file, then open folder. So, i-open na to tong folder asa ta nag-create og folder ganiya sa sulod sa SAMP nga directory. So, click na tong open folder. Wait lang, check na ko if ga recording pa ba. Okay, very good. So, i-select na ko ning CC. Then, ato ta kay SAMP. Then, htdocs. Then, pangitaon tong folder nga tong gihimo na to ganiya. Which is katong prelim topic OOP. Okay? So, click na to na siya. Then, select folder. Okay, I hope nakasunod ra ang tanan. Now, karon, before ta mag-start sa coding, wala pa ta ka-type ha, wala pa ta ka-type, wala pa ta ka-type. So, kani siya nga untitled file nga naa sa sa Sublime Text, i-save sa nato na siya. So, ato ta sa file, save as, dayon, locate ta sa atong mismong folder balik. Nasa C, nasa SAMP, then nasa htdocs. Kana. Then, SAMP, sorry. Prelim topic. Pwede nga nga method. Pero sa tuwa, since kay na-open na nato ang directory niya, ana nato himon. Click na to siya, right click, new file. Okay? Again, close ako ni, right click, new file. Okay? Now, pag file, ato ta sa file, then save as, automatic redirected ta sa mismong folder niya. Okay, class? Ingato ang kuha na pamagya. Again, balik ko na ko. Kuning i-close. I-right click na to ang mismong folder nga directory nato sa tong project. Right click. Then new file. Then, dito sa file. Save as. Dayon, nanata sa tong directory na mismo sa sulod sa htdocs sa prelim topic OOP. Okay, so ako na siyang butangan diri og index.html. Okay? Or pwede ba nga index i-locate na to sa itong file extension which is HTML. Okay? Ana.
pwede ra gyapon butangan gyapon nato siya kay HTML. Okay? Nga na ra gyapon. So nganong index man sir? Sa every website, ang indexing mura ba siya kanabang siya ang unang mugawas pirmi. Mura siya ang nawong sa mismong website every time nga imo siyang i-search o i-open sa browser. Mo na una niyang pangitaon si index. Okay, so himo na to ng kuno himo na to ng practice ito kaugalingon nga index ato ang unang himuon, which is ang pinaka first part nga mag-create ka og website or HTML coding. Okay, so i-click na to ang save. So we're good to go. So naa na ang index HTML. Okay? So based sa atong discussion ganiya, so we'll start from the tag which is doc type. Okay ha, again, dili case sensitive si kuno doc type nga katong declaration. So doc type HTML. Okay? Ano na? Dahil sunod, ang HTML agad itself. So type HTML ay lang sa ninyo na iko na i-matter nang yan. Pwede ra gyapon ninyo na siya gamiton ning ana. Pero ang nakanindot magud kanong sublime bitaw kay pag naa siya autofill nga ang ana HTML, pag tap niyo sa tab sa keyboard, automatic i-filter niya tanan. Okay? Given na to nga naa na ang katong doc type HTML. Okay? So ana balik ta sa uno. So ako na lang siyang idako kay para i-recognize ni Sublime ang katong kuno doc type. Doc type HTML. Okay. So type nato diri ang HTML niya kuno nga code, open tag, then close tag. Okay ha? Timan A. Then sunod is ang heading niya. Head. Open tag nga head, then close tag nga head. Okay? So ako nang i-highlight and tab para mo indent siya. Ang heading is morning na diri nga makita nato. Kani sa URL, kaning mga title niya na diri. Mo ang heading niya. So sa sulod sa heading, dira nato ibutang si title. Okay? Dira si title. So ako nang ibutang diri prelim topic OOP. So muna na. So sa sulod sa heading timan ang naagyo na ang title. Foundation na ni akong gihatag sa inyo ha para dili bitaw mo mga ma-overload sa discussion. So next ana niya is ang body na. Okay? Body. Open tag nga body, then close tag dayon nato ang body. Okay, every time nga mag-open tag ta close tag dayon ta ha. Okay, so muna ni ato ang building blocks or pinaka-start nato. Mo ni ang pinaka-basic structure. So I hope nga ma-familiarize ninyo ni. Kay baka mag-request ko nga mag-written coding tapuhon. Okay. So given na ganiya, mura ba siya kaning akong gihatag ng review na kay na-introduce naman ako na sa inyo last time. So assume na to natay heading. So again, H1 is this is a heading. Then close tag dayon ha. Kana. So pag atuwa na siyang i-save, okay ha? Atuwa na siyang i-save. Tata sa file, then save. Or control S na lang. Ha? Para mas dali sa inyo ang part. Control S. Dahil pag matata sa browser, since kay nakaran naman si nakaran naman si SAM controller na to, ato ang i-type dira ang localhost. Okay? Localhost / unsa tong pangalan sa folder, meaning katong specific nga letter niya o sa kadak So nakabutang diri sa tong folder is prelim topic prelim_topic_OOP. So mo na to yung butang diri. So prelim_topic_OOP. Okay? So pag enter na to ana niya, automatic iyahan ang dayong i-recognize si
this is a heading. Wala na nakabutang diri HTML, index.html. Kay index man siya, so sa indexing niya, wala na niya to ginabutang usa to nga kuno, nga file. So mo na ang iyahang example. Okay? So ako ning padak-on ning city. So save na ko ni Control S, then dire reload na to siya para ma-adapt din ng changes. Okay? So same na gyapon. So from H1 to H6. Okay? So butan na ko ni H2, H2, H3, H3, sorry. H4, H4, H5, H5, H6. Ganipod. So pag ako na siyang i-save, Control S, tuta sa browser, reload. So mo na ihatag sa to na HTML. Okay? So sa basic HTML na. O karon, ako aning i-center nga text. Ako na siyang i-center. So sa sulod sa body, type na to dira center, then i-enclose po na to siya diri center. Okay? Para masulod siya sa kuno. So butang to closing tag kanang kuno. Uh, backward slash. So control S, then reload. So na-center na siya. Okay, so mo na ang pinaka-start. So next, magbutang ta og HR dire para sa next ko na po nato. Content na po or elements nga atong discuss. HR is composed considered as horizontal line. Kapag ako na siyang save, so makita ninyo nga pag reload na ko na ni Control R, natay makita nga line dire. Okay? So ako ning ibutang dire HR pod alam pod kay para mas ma-kon siya. Mas ma-divide siya. So heading tags, heading tags or element. Okay, so ano siya. So next, continue ta sa website at ta sa W3 School. Next sa heading is ang previously kay heading matatong i-discuss na. So next sa heading is a paragraph. So HTML paragraphs are defined with the P nga tag. So with open tag nga P and close tag nga P. So again, type ako diri sulod sa HR. Open tag nga P, then close tag nga P. So sa sulod nato sa sulod ana butang ako. This is a paragraph. Okay? So pag ako nang i-save, then reload to sa browser nato. So ang paragraph is kuan lang kanang naa siya default nga size o font size niya og text. Okay? So we'll discuss later sa CSS after ani sa mga tagging sa HTML. So again, asa makita ang kanang prelim topic o OP nga title, diri siya makita class kaning sa tab kana. Okay? Kani diri man sa body ha. Okay, so continue ta balik ta dito sa browser. So mo to ang kuno mo to ang kandong element sa paragraph. Next is ang kanang HTML links are defined with the A tag. Okay, pag naa kay kanang A tag nga element dapat naapod kay href nga kuno nga tagging sa sulod. Okay? Or element. So diri na pud ta. So magbuta na po HR para ma-divide na po na niya. Buta na po line. Then dira na po ko sa sulod. Buta na ko diri A tag. So open tag nga A, close tag nga A. So um buta na ko diri visit YouTube. YouTube. Okay?
So ako aning ibutang po diri, copy lang ako ning link ni YouTube ha. youtube.com buta na to. Type na ako youtube.com. I-loading siya. Diri ta ako kaniyo. Anong hinam internet? Assume na nato kana youtube.com. Open na to na ang ko ato ang text editor. So visit YouTube. Pag ako na siyang i-save, pag atong i-reload ang browser, so dahil nakabutang visit YouTube. Pero pag butangan nato na siya href, like sa katong giingon niya diri nga naa siya href, butangan nato ni diri href equals double quote nato dira nato isulod ang ato ang kuno ang ato ang link sa website. So gi-copy man ako tong link sa Facebook, ako siyang i-paste diri. Okay? So nga na siya. So pag save na ko na niya, control S, i-reload na ko ning mismong website nato kaniha. Close na ko ni. I-reload na ko na siya. Mahimo na siyang link. Okay? Tanawa, pag ako siyang i-hover, lantawan yun yung nasa ubos sa um, sa left lower na ay nakabutang www.youtube.com. Now, pag ako na siyang i-click, redirected ta sa mismong YouTube nga page. Okay? Muna ang purpose sa HTML links. Okay? Pag natay gusto nga ipa-open nga lain nga mga link, ingana ang pamaagi sa coding niya. Gamit tag a tag together with an href nga tag. Okay? So klaro ta? Susunod ana niya, sunod niya is unsa na ba? Okay, again, so the link destination is specified in the href attribute. So matong gihimo na to ganiya. So attributes are used to provide additional information about HTML elements. So you will learn more about attributes in later chapter. So next ani niya is ang kanina pong HTML images. So HTML images are defined with the img tag, the source file, then the alternative text, width, and height are provided as attribute. Okay? So sa sulod sa element tag nga img na atay attribute nga src, alt, width, and height nga attributes. Okay? So pag i-click daw nato na siya nga mismong image, automatic ma-redirect ta sa kuno sa usa ka website. Okay? So assume nato nga mao ni gigamit nato nga link sa kon mo sa a tag mong nga element nga a nga element is ang linking niya is gamit sa mismong text nga mo kag visit YouTube, so i-click niya to mismong link or katong word nga visit YouTube para ma-open ang sa ka website. Now sa kaning img tag is ang mismong image. So like for example, search na to diri. YouTube logo. Okay? Pinila kayo internet. Okay, kanin lang oh. Dako mo kay siya. Kanin lang. Okay kana. So ako ani download ako ng image ha. Save image as ito ko sa downloads. Then i-copy na ko tong mismong image. Na. So copy na ko ning logo. Then isulod na to sa mismong directory na to ganiya. Ato ta sa C, sa SAMP, sa htdocs, katong sa tuang folder. Okay? So diri na ko siya i-paste. Now since kay taas man ang name, so kuha na siyang ilisan og logo na lang. Okay? So save na ko siya. Dayon, i-follow nato ni ang tagging nga na diri. Okay?
So assume na to, i-copy na lang nako niya para mas dali. So i-paste nako na siya. Ang iyahang kuno is logo ang pangalan sa kuan di ba? Logo, ang extension niya is PNG. So butang ako diri PNG. Dayon butang po nako diri youtube.com. So mo na iyang size sa image. So butang na to 100 by 100 pixels na in pixels na siya. So i-save na to na siya. Try na to if mo display ba siya. So ato ning i-open na tong website then i-reload na to. Okay, so naa na ang icon. Now, i-check niyo pag inyo siyang i-icon no, inyo siyang i-click ang website, I mean ang image. Wait, natay na miss. Wala na to ni i-copy na lang nato niya. Wait lang ha. Di ba ko na ko memorista ng tagging good. Okay. Sige. Paste na ako ni dire. Save. Try na to reload. Di siya mag-click. Wait lang. Purpose sa alt is, wait lang ha. Source file. Okay. Alternative text. So, basta sa nato ni. Okay. Sorry class, so dili day siya kuno, dili day siya clickable ang IMG nga kuno. Nga sa ba ni? Nga tag. Different day siya sa A tag. Okay? So, we'll try. Try to see. Okay, dili yun siya. So, nga to lang. It depends. Pwede rin magyapong bisag wala ra gyapon ni. Dili di siya about sa link day ang kaning IMG. Sorry, sorry. Okay, so i-save na ko siya ha. So, ato ang i-reload. So, yung ani ang kanang kon sa forma sa pag-display sa image. So, ug asa to mismo naka-locate, pag naa siya mismo sa mismong kon mismong folder na to, so automatic na ibutang na to sa to pangalan sa tuang image. So, pwede na to dako na nga to ang image. So, to 200. Then 223, sorry. Then reload. So, dako siya. Okay? So, continue ta. Diri na ta sa elements na dayon. Okay, so an element is defined by a start tag, some content, and end tag. So, katong giingon ako ganiya. So, HTML element is everything from the start tag to end tag, which is like kaning sa example, tag name, open tag name niya, then a content goes here, and the closing tag name niya. So, examples of some HTML elements is kaning header nga open tag then close tag as well as a paragraph. Okay? So sa makita nato mo ni ang start tag, element content then end tag. Okay? Sa BR is wala. The reason why ang meaning sa BR is to break the line, meaning next line. So pag may kag butang nato gatapad ni sila. Kani gatapad ni kani butang tag BR diri. Butang tag BR dira. This is a paragraph. Pero this is a paragraph is nasa ubos. Kay gi BR man nato siya. Okay, so try na to ha. Ito ang i-reload. Okay, nabantayan ninyo? So naa na sa ubos si BR. So man ang purpose sa BR niya. I mean ang paragraph day, sorry.
So mo na purpose sa BR niya. Okay? So to continue, um, note some HTML elements have no content like the BR element. Kay wala may kanang closing tag si BR. So these elements are called empty elements. So empty elements do not have any end tag. So mo na ang pasabot niya sa BR. Now we have this called as nested HTML. So HTML elements can be nested. This means that elements can contain other elements. All HTML document consists of nested HTML elements. So the following example contains of four HTML elements which is ang HTML niya, ang body, ang h1, ang header niya, ang heading, ug ang iyang paragraph. So mo makita na to as basic niya nga structure. Okay, sa ato ang example. Now, example explain. HTML element is the root element and it defines the whole HTML document. Okay? So it has a start tag, HTML, and end tag. So balik-balik na ta. So then inside the HTML element, there is a body. So which is, usa to makita na to sa sulod, motong na sa body. Which is composed of H1 and paragraph. So dili na siya ingon nga necessary nga naa si H1 ug si P nga tag pirmi. It depends sa tuwa unsay gusto nato ipa-display sa body sa sulod. Now the body element defines the document's body. So it has a start tag body, open tag body, and end tag of body. So then inside the body elements there are two other elements which is kaning H1 o kaning P. Okay, so mato makita na. Okay, so balik-balik na lang ni sa continue ta. Okay, never skip the end tag. Okay, mana ako ang ginapasabot. Dili gud kalimtan kay nga naman dili mag-work, dili mag-display ang usa na ang preferred nato nga kanang desired output sa tuang kuno, sa tuang code. So some HTML elements will display correctly even if you forgot the end tag. Some lang, there are some, but pag kanang mga kuan na siya frustrated na coding, so dili na gyud siya mag-work og tarong. Check lang na akong recording ha. Okay, ka-record gyapon. So however, never rely on this. Unexpected results and errors may occur if you forget the end tag. Okay, timan ina. So empty HTML elements which is ang kaning BR, the tag defines a break line and is an empty element without a closing tag. Okay? So mo na tong example nako kani. Kaniya. Okay? So HTML is not case sensitive. It can be big letter or small letter. So tags are not case sensitive means the big letter P means the same as the small letter paragraph nga tag. HTML standard does not require lowercase tags but W3 recommends lowercase in HTML and demands lowercase for stricter document types like XHTML. Okay, in practice mo gina kanang gagmay gid ang mga kuno, mga letters sa kuno sa tagging element tags. Okay? So at W3 School we always use lowercase tag names. Mo ang mga tag reference niya. Okay, so again, in summary, HTML defines the root of the whole document and body defines the document's body. And the rest defines with the HTML headings composed of H1 to H6. Okay, so proceed ta sa attributes. I hope everyone wala pa nagkuha na wala galabad ang ulo or wala gaduka while ga lantaw sa atuang discussion karon. Okay? So again, HTML attributes provide additional information about HTML elements. So, attributes are those part of or properties na nasa sulod sa elements. For example, gusto nato i-define ang size sa text sa usa ka paragraph. I-resize nato si paragraph or i-resize mo nato si heading, pwede siya. So, all HTML elements can have attributes. Attributes provide additional information about elements. Okay? So, attributes are always specified in the start tag. So, start tag kuno. Like for example, kag P nga tag, paragraph ka tag. So,
dili naman siya ibutang sa closing tag kundi dili sa open tag pirmi. So attributes usually come in name or value pairs like name is equals to value sa tunga kon oh. So we'll start from the href attribute. So si href attribute will always appear on the a tag. Okay? Defines a hyperlink or sa tunga link or URL nga pwede mo i-click dito. I-click dito. So the href attribute specifies the URL of the page the link goes to. So pareha katong gipakita ato ganiya kani visit YouTube. Ano example niya. And the src attribute, so a tag is used to embed an image in an HTML page. So the source attribute specifies the path to the image to be displayed. So man eh. So like for example, nag-create ako og kaning okay, wait lang ha.